Hi! Welcome dito sa ating video kung saan matututunan mo yung strategy number 3 on how to promote your Technowise and Salveoworld business. Pero bago yan, gusto kong mapanood mo muna ang sample video na ginawa ko para sa'yo. Hello everyone, my name is Coach Lori D. Apos and isa akong full-time teacher dito sa Thailand, and at the same time, isa na din akong part-time online entrepreneur and an online business coach. Masaya ako at napapanood mo ang video na ito dahil meron akong isi-share sa iyo tungkol sa paano ka makapag-attract ng prospects. So, ang first tip na ibibigay ko sa iyo is you have to clean your Facebook profile. Dapat profile mo talaga ang nakalagay dyan sa profile pic para mas mapagkakatiwalaan ka nila. And totoong pangalan ang nakalagay dyan sa name mo dyan sa profile mo. Kasi kailangan na magustuhan ka ng prospect mo at makilala ka ng prospect mo, at lalong-lalo na dapat na pagkatiwalaan ka ng prospect mo. So, kailangan makuha mo muna ang loob nila bago sila mag-say yes sa offer mo. So, number 2 is mag-add ka ng mga friends. Huwag lang basta-basta mag-add, no? Hanapin mo yung mga tao na alam mong interesadong mag-business. Naghahanap ng opportunity, naghahanap ng solusyon sa problema nila. Araw-araw, naghahanap ng solusyon ang mga tao sa problema nila, especially money matters. So, kailangan nila ng extra income. So, yun. Tutulungan mo sila kung paano. I-add mo sila. Tutulungan mo sila through your post na mga encouraging post na antayin mo ma-inlove sila sa mga post mo na alam nilang mapagkakatiwalaan ka na. So, add mo yung mga taong yun. Number 3 na tip ko sa iyo is sumali ka sa mga FB groups. Sali ka doon dahil doon targeted na ang mga tao. Sila na yung mga nag-say yes sa business opportunity and naghahanap sila ng magandang opportunity, and palay mo, ikaw na yung matagal nilang inaantay. So, mag-join ka, and alam ko na magugustuhan ka nila kung maganda na yung profile pic mo, maganda na yung mga post mo, no? And then, nag-interact ka sa kanila. Kailangan mag-interact ka sa kanila, kilalanin mo din sila as a person, no? Para mas mabilis mo na silang ma-close. Yun. So, yun yung aking tip para sa'yo para makapag-attract ka pa ng maraming prospect. I hope na nakatulong itong video na ito, and if you are interested to know kung ano yung business na ginagawa ko, it's an e-commerce business, pwede mong i-click yung link na nasa taas ng video na ito and mariredirect ka dun sa website kung saan merong video presentation, and if you have time, you may sign up, no? Para makita mo din yung magandang opportunity. Okay? And malay mo para sa'yo to. Kasi hindi naman din to para sa lahat. Again, this is Coach Lori Apos. Thank you so much for your time. God bless. See you in my next video. Bye-bye. So, yun yung example ng recorded video. By the way, meron para tayong tatlong gagamitin. Tatlong kailangan para sa strategy na ito. Number 1 is your mobile phone. Number 2 is yung social media account mo. And then number 3 is yung internet connection. Bakit nga ba kailangan nating mag-record ng video? Alright, the answer is kasi ang mga social media platforms ngayon ay ini-encourage na mag-video. Especially si Facebook, nakikipag-compete siya sa YouTube, which is more on videos. Yung Facebook naman, gusto niyang more on videos din. Ang kagandahan kasi ng video, mas nakikilala ka, mas personal siya, at talagang convincing siya kung meron ka mang ino-offer, especially ang business mo. Then makikita ng mga prospects mo na mas totoo ka, mas sincere, real marketer ka. Gandahan dito sa strategy na ito, kahit hindi ka techie, kahit hindi ka magaling sa mga laptop, basta't may cellphone ka, pwedeng-pwede mo na itong gawin. Pwede ka nang makapag-promote ng business mo. So, ano nga ba ang magiging laman ng video mo? Sa binigay ko na sample kanina, meron yung 3 parts. Sa first part is I introduce myself.
My name is Lorely Apos, isa akong OFW dito sa Thailand. Magbibigay ka ng kaunting description sa sarili mo. Sa second part naman, doon ko diniscuss yung tungkol sa aking topic, which is how to attract more prospects. So, dyan mo i-discuss, you go over with your topic mo. So, yung topic na pipiliin mo must help the marketers na ma-solve yung problema nila. Example, isa sa mga problema nila is hindi sila nakakakuha ng mga prospects. So, ang binigay ko sa kanila is yung tips kung paano sila makakuha ng maraming prospects. And magiging interested lang sila kung ikaw ay nakakatulong sa kanila, kung nakakasolve ka sa kanilang problema, dun ka lang nila mapapansin. So yan ang tinatawag na giving value. Magbibigay ka ng value sa kanila, in that way makukuha mo yung trust nila. Magugustuhan ka nila at mas makikilala ka nila, in that way mas makuklose mo sila ng mabilis. At ang third part naman is yung call to action. Kung napapansin mo sa video na ginawa ko, sinabi ko dun sa last part, i-click mo yung link na nasa taas ng video na ito kung nasa Facebook ka. Pero kung nag-promote ka din sa YouTube, so sasabihin mo na nasa description section. So yun yung call to action. Anong kahalagahan ng call to action? It is psychological. Alam mo yung seryoso na siyang nakikinig sa'yo sa video mo, pinapanood niya, and then bigla mong sinabi na click the link above this video, then bigla-bigla din niyang na-click. Kasi kung ipapagawa mo, 'di ba? Parang unconscious ka na ginagawa mo na yung call to action na sinabi niya. Kaya napaka-importante na may call to action ka in every post or in every video na ginawa mo or gagawin mo. Magiging curious kasi yan sila anong nandun sa link na share mo. Ngayon naman punta tayo sa aking screen para makita mo kung paano natin i-upload ang ating video and ano yung ilalagay natin sa description. So, andito na tayo sa Facebook account kung saan i-upload natin yung ating video, yung video na ginawa ko kanina. Dito sa What's on Your Mind, dito mo ilalagay yung description or yung title ng video mo. Then, after mong mailagay yung link mo, okay, pwede ka ding mag-share ng link dyan sa description. And after that, kukunin natin yung video. Okay, itong photo and video. Kukunin natin yung video. Kung sa phone mo ito ginawa, then mas mabilis lang. Dito kasi sa computer ko to, sa laptop to ginawa, and na-save ko lang yung aking video from phone. So, hanapin na ko lang. Andito yung ginawa kong video kanina. Then, open. Pagkatapos niyan is, click mo lang yung post. It is still loading. Then, ipopost mo lang siya. Just make sure na meron ka ding call to action dito sa description section. Okay? So, sa title section. And I'm sure, meron at merong magkiklik dyan sa link na nailagay mo after or before watching the video na isi-share mo sa kanila. So, ganun lang kasimple gawin ang strategy number 3, which is the recorded video. I hope na marami kang natutunan dito sa video na napanood mo. Again, if you're new to my channel, please consider subscribing and click the notification bell para meron kang updates sa bago nating mga videos at bagong strategy para sa Technowise and Salveoworld business natin. This is Coach Lorely Apos and I wish for your success. See you in my next video. Bye-bye.
ito yung ginawa ko sa aking video. Meron akong picture and then nilagay ko lang siya sa taas. Lagay ko lang siya sa taas. And then, yan. Drag ko yan. Papunta. Diyan, niliitan ko lang. Ang cute, di ba?